live mula sa GMA Network Center. Ito ang 24 oras. Magandang gabi po Luzon, Visayas at Mindanao. Naita lang ngayong araw ang pinaka mababang bilang ng new cases ng COVID simula noong December 30. 2,730 po yan, pati ang active cases, tuloy rin ang pagbaba na ngayon ay 76,609. Samantala, 7,456 ang nadagdag sa mga gumaling. Yun nga lang, pinakamataas sa nakalipas sa walong araw ang naitalang 164 na mga bagong nasawi. Ayon sa DOH, dalawang laboratorio lamang ang hindi nakapagsumiti ng datos ngayong araw. At mananatili pa rin po sa Alert Level 2 ang Metro Manila at malaking bahagi ng bansa kahit pawaba na ang bilang ng mga nagkaka-COVID. Gusto pa kasing mag-ingat at maniguro ng mga eksperto. Narito ang aking report. Mananatili sa Alert Level 2 ang Metro Manila at ang malaking bahagi ng bansa hanggang sa katapusan ng buwan. Pitong lugar pa nga ang nasa mas mahigpit na Alert Level 3 hanggang February 28 ang Iloilo City, Iloilo Province, Gimaras, Zamboanga City, Davao de Oro, Davao Occidental at South Cotabato. Bagong anunsyong ito, nagsalita ng Metro Manila Council, unanimous o nagkakaisa mga Metro Manila Mayors na manatili muna sa Alert Level 2 ang NCR. Si Health Secretary Francisco Duque, nais para umakitang bumaba ang average daily attack rate o ADAR na isa sa pangunahing sukatan at basihan sa desisyon sa Alert Level ng isang lugar. Ang ADAR ay ang bilang ng mga nagpo sa kada isang daang libong Pinoy. High risk naman yung atin uh, ADAR at uh, 11 per 100,000. Hanggat hindi bumababa yung atin ADAR na dapat umabot sa 7, yun ang threshold or below, hindi tayo makakapag-de-escalate to Alert Level 1. Suportado ng Philippine Medical Association ang pananatili sa Alert Level 2 sa dalawang pangunahing daylan. Una, kailangan pa nating maghabol sa pagbabakuna ang edad 5 to 11 years old na maaaring tamaan ng COVID. Halos 16 milyon ang bilang pero wala pang 100,000 ang nabakunahan hanggang ngayong araw. Dagdag pa riyan ang tansyang 2.5 milyon na senior citizen at 220,000 na persons with comorbidities na hanggang ngayon ay hindi bakunado ayon sa National Vaccination Operation Center. Pero ang higit na nakakapag-alala ayon sa PMA ay kung ano ang pwedeng mangyari kapag bumaba sa pinakamaluwag na alert level 1 kasabay ng pag-arangkada ng kampanya eh ngayon pa lang daw, ang dami ng paglabag. Ayaw namin yung baba muna yung alert level from 2 to 1. Kasi nga po, yung al pag alert, alert 2 po, nag-alert 2, nag-umpisa naman yung kampanyahan at makikita natin, din yung mga rally natin. Eh hindi natin malaman dyan, na uh, nasusunod ba yung Ah, uh, hindi na naman na na, na uh, ano dyan, kung sino yung walang bakuna at may bakuna. Hindi sa dami ng tao, hindi na po i-control yan ng gobyerno. Dapat po ang distancing ay 1 meter. Kami natatakot nga pag inano po yung alert level. Ito rin daw ang isa sa mga pangunahing agam-agam ng Metro Manila Mayors. Talagang uh, nakakangamba -nakaka talaga. Pero kailangan sa LGU, okay, we have to control it. As para as I'm concerned, kapag di siya sumunod, patitigil namin patitigil namin yung rally. Pag hindi sila sumunod per protocol. Hindi rin ikinakailan ng PNP na ngayon pa lang. Isang linggo mula na nagsimula ang kampanya, ay may mga nakita na silang paglabag sa mga minimum public health protocols sa mga campaign sorties. Naan po yan, ma'am, ay tinake note na po ng PNP at napakating na po sa sa attention po ng ating COMELEC. It is the Department of Health po ang uh, pangunahing ahensya po ang tututok po dito sa pagpapatupad. Ayan po ay coordinate natin sa Department of Health. syempre mong pati na po rin sa COMELEC. Nananawagan ako sa lahat ng mga kandidato para maibsan ang uh, super spreader. Ang Department of Trade and Industry ayo ring madaliin ang alert level 1. Kung ako lang, marami nang bukas ngayon, hindi naman kailangan mag-alert level 1 sa agad. Yeah. Ivan, may nakatutok, 24 oras. May mga humihimok sa mga kandidato na lumahok sa mga debate at interview para malatag ang kanilang plataforma. Pero may kanya-kanya ring dahilan ang ilang kandidato, kaya hindi mapagbigyan ng ilang media outlet. Nakatutok si Rafi Tima. Ang panawagan kamakailan ni Ambassador Henrietta de Villa, ang chairman emeritus ng citizen na Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV, sana daw makibahagi ang mga kandidato sa mga debate at interviews. Sana lahat sila lumahok dito sa mga inaalok na debate, interview, lumahok sila. Kasi ito rin ang pagkakataon nila na i i ipaalam sa mga botante kung ano ba yung kanilang form of government. Pero sa iba't ibang dahilan, mukhang hindi ito mangyayari. Batay sa ulat ng CNN Philippines, hindi raw dadalo si dating senador Bongbong Marcos sa kanilang debate dahil sa conflict sa schedule. Sa isang pahayag, kinumpirma ng tagapagsalita ni Marcos na tinanggihan nila ang imbitasyon ng CNN Philippines. Pero dagdag niya, dadalo daw si Marcos sa live debate bukas ng Sunshine Media Network International o SMNI. Ang kaso, hindi naman dadalo ang ilang mga kandidato. Ayon kay Senador Ping Lacson, hindi raw sila pupunta ng running mate na si Senate President Tito Soto dahil nag endorso na ng sosoporta presidential at vice presidential candidate ang network chairman nito na si Pastor Apollo Kibuloy. Matatanda ang inindorso ni Kibuloy ang tandem ni Marcos at Mayor Sara Duterte. Sabi naman ni Sen. Manny Pacquiao, hindi raw niya kayang makiisa sa mga aktibidad na inorganisa ng isang lalaking wanted sa kasuklam-suklam na krimen at walang konsensyang ginamit ang pangalan ng Panginoon sa mga religious scams. Nahaharap ngayon si Kibuloy sa seri ng kaso sa Amerika kabilang ang sex trafficking, akusasyong kanyang itinatanggi. Dagdag ni Pacquiao, may nakabinbin din daw silang cyber libel case kay Kibuloy, kaya mas mabuting tanggihan ang imitasyon ng SMNI para hindi na ito mabigyan ng anumang kahulugan na maaaring makaapekto sa kanilang kaso. Hinihingan namin ng pahayag si Pastor Kibuloy. Si Vice President Lenny Robredo naman, may nakaschedule na raw na aktividad para pulungin ang mga leader at supporter sa Panay Island. Ayon sa kanyang tagapagsalita, bagamat hindi raw siya makakadalo sa anilay privately sponsored event, siniguro nilang presence si Robredo sa mga Comelec sponsored at accredited na debates. Nagpasabi na rin si Manila Mayor Isko Moreno na hindi ito dadalo sa debate ng SMNI. Ayon sa chairman ng kanyang partidong aksyon demokratiko na si Ernest Ramel, nasa samar daw si Moreno at bukas ng gabi makababalik ng Maynila. Samantala, kumpirmado ng dadalo sa SMNI debate si Calyodi di Guzman. Sa pinakahuling pulso ng Bayan Survey ng Pulse Asia, nakitang nanguna si dating Senador Bongbong Marcos. Ayon sa kampo ni Bongbong Marcos, pinakita lang daw ng latest na Pulse Asia Survey ang pangunguna at laki ng lamang ni Marcos sa iba pang presidential polls. Pero para sa kampo ng pumapangalawang si Robredo, kumpiyansa pa rin daw sila. Sabi ng tagapagsalita ni Robredo, ngayon lang inirelease ang Pulse Asia Survey, pero nito pang January 19 hanggang 24 isinagawa ang field work. Masyado raw yung maaga para makuha ang naging impact ng na mga interview ng GMA, DZRH at iba pang media outfit at wala raw silang dudang makikita ito sa mga susunod na survey at maging sa eleksyon. Hindi naman daw nababahala si Sen. Manny Pacquiao sa mga lumalabas na survey. Hindi rin daw siya pinanghihinaan ng loob, ganun din ang kanyang supporters. Nananatila raw silang optimistic dahil sa lumalaking suporta ng mga taga-Bisayas at Mindanao. Ang aksyon demokratiko ni Moreno, sinabing sa panahon daw na ginawa ang survey, wala pa raw traction ang mga presidential interview at forum na dinaluhan ni Moreno mula noong January 22 hanggang February 4. Sabi naman ni Lacson sa isang tweet sa kanilang supporters, huwag daw silang panghihinaan ng loob at magpapatuloy raw ang kanilang laban sa determinado, disente, seryoso at tapat na paraan. Rafi Tima Nakatutok, 24 Horas. Personal ang pag-endorso ni Mike Velarde sa Marcos Duterte Tandem at hindi bilang kinatawa ng religious group na El Shaddai. Ayon po yan sa spiritual advisor ng grupo na si Bishop Teodoro Bacani. Sabi pa ni Bacani, wala pang opisyal na ine-endorsong kandidato ang El Shaddai. Hindi rin daw kinonsulta ni Velarde ang bapang mga opisyal at pinuno ng El Shaddai nang i-endorso nito ang tambala ni na dating Senador Bongbong Marcos at Mayor Sara Duterte. May karapatan naman daw si Velarde na gawin ito bilang personal niyang desisyon. Pero may karapatan din daw ang mga miyembro ng El Shaddai na piliin ang kani-kanilang kandidato. Sinusubukan pa po ng GMA News na makuha ang panig ni Velarde. Iyon ang yung sinalulungkot ko. Baka, baka ito ay makadamage sa El Shaddai. na na kami ng malaki nung panahon ni Estrada. I'm not so much worried about this election, no? I'm worried more about the impact of this on El Shaddai, no? Uh, nakakalungkot kasi mga ordinaryong tao ito maapektuhan. Umasa pero nabigo. Yan ang kwentong Valentine's Day ng mga inakalang magdedeklara na ng Alert Level 1 sa Metro Manila. Pero hindi lahat. Pabor na magluwag na, ha? Bakit kaya? Ang boses ng ating mga kapuso. Pakinggan sa pagtutok ni Cedric Castillo. Tapyas ang kabuhayan. Ganito raw katindi ang tama ng COVID-19 pandemic sa dress shop owner na si Janet ang bulto raw ng kanyang mga order noon, school at office uniform. Sa kontrata ko, maabot ng 300,000. Nawala lahat yon. Nagsabihin, nag-close lahat, bagsak lahat yung aming trabaho. Kala ko lockdown, ano lang, mga one month, ganyan. Tapos hanggang sa umabot ng ganito, one year, two years na. Dahil nasa alert level 2 pa rin ang buong Metro Manila, kahit paritaritasong order, tanggap lang daw ng tanggap si Janet. Pag sinabing face to face, ayan na, may papasok na mga kontrata dyan. Kung matutuloy po, eh kung hindi, piga na naman kami. Ngayong patuloy na bumababa ang bilang ng COVID cases sa buong bansa, tinanong namin ang ilan nating mga kapuso kung gusto na ba nilang mag-alert level 1 at kung ready na ba tayo sa new normal si nanay na isang fruit vendor. Safety first at di bali na raw mabulukan ng pailan ilan. Alert level 2 pa rin po. Bakit po? Kasi po pag pinaluwag nyo mamaya dumami na naman. Si paring tricycle driver naman gusto na raw bumalik sa normal. Wala kami biyahe nun talaga. Wala, wala as in wala talaga ang transportasyon. Di ba? Ano sir? Zero talaga? Zero talaga sir. Level 1 na tayo sir. Para balik na tayo sa normal. Kalimutan na natin yung COVID-COVID din -COVID kasi kasama sa buhay natin yan. Eh. Etong si Mader, medyo lito pa sa ngayon. Gusto kong ibaba na kasi para naman dire-diretso na yung ano. Ang hirap kasi ngayon, pag niluwaga naman, baka naman maulit na naman. Dali, uh, napapunta na naman tayo sa level na ano, matas. Odi e, o di gano'n naman. Sabi ko, hihilo na ako sa... <laughs> o, oh, ano, ma'am, anong final answer niya? Siguro, sa to na lang. <laughs> hindi may kakailang sa pagbaba ng alert level, siya namang pag-akyat ng bilang ng mga motorista at pasahero. Katunayan, sa tala ng MMDA noong February 10, nasa 393,000 vehicles ang dumaan sa kahabaan ng EDSA. Muntik na nitong matumbasan ang bilang na 394,000 vehicles sa kaparehong araw bago magkapandemya. Kahit sa loob ng mga sasakyan, hindi na rin talaga nasusunod yung talagang social distancing. So parang pareho lang siya before the pandemic. Driver din po ako ng jeep. Oy, medyo traffic na po kasi sa rota namin. Mas maganda kasi uh, level 1 tayo. Babalik na tayo sa normal talaga para wala nang anong problema. La tayo makapagganap puwede na Mayo. Kanina, inanunsyo ng Malacanang na mananatili sa level 2 ang alert status sa Metro Manila pero 1, 2 o anumang alert level. Heto ang huling hirit galing dito kay Manong. Dapat lahat may mga vaccine na talaga. May nakamas pa rin para ano, maganda yung gala ng mga tao. Cedric Castillo, Nakatutok, 24 Horas. Pinakinggan din natin ang boses ng ating mga kapuso online. Baka raw, it's about time para pasukin na ang new normal. Yan ang sabi ni Ronel, lalot na abot naman na raw ang mataas na vaccination rate. Pabor din si Christian para maibalik na rin ang sigla na ekonomiya at makabaho na ang mga nawalan ng trabaho. Para naman kay Susan, okay lang na huwag muna ibaba, dapat paunti-unti lang at hindi nagmamadali. Agree naman dyan si Vaughn. Baka raw magmukha na namang sardinas ang mga kalsada dahil sa bigat ng trapiko. At para naman sa iba, mas importante rin ang disiplina sa sarili. Kailangan din daw pag-aralang maigi bago gumawa ng desisyon. Mga kapuso, pwede mo rin iparinig ang boses mo sa mga social media account ng 24 oras. At sa mga kapuso natin sa TikTok, pwede ninyong i-stitch o i-duet ang boses mo sa TikTok videos ng 24 oras. Pumarap si Senador Manny Pacquiao sa Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP at sa local media ngayong araw. Dito naghahayag ng sama ng loob si Pacquiao sa anya'y pagiging judgmental o mapanghusga ng publiko. Hinuhusgahan daw kasi siya na walang alam kahit hindi pa raw kakilala kung ano raw ang kanyang nasa puso. Kaya nga raw pabor siya magkaroon ng mga debate para masukat ang kanyang talino. Tiwala naman daw siya sa magiging suporta ng Christian community ito ang masakit. Minamaliit nila ako na wala na akong kakayahan and yet ako pa gusto magkipag-debate sa harapan ng mga kasamahan kong kandidato. Mas maganda nga yung harap-harapan mag-debate eh. Diba? Para masabi kung totoo bang walang alam si Manny Pacquiao. Wala mga aktibidad ng kanyang katandem na si Deputy Speaker Lito Atienza. Iba't ibang sektor ng lipunan ang hinarap ni Vice President Lenny Robredo para isulong ang kanyang mga sa sakaling manalo sa pagkapangulo. nag naman ang reklamong cyber libel. Ang katandem niyang si Sen. Kiko Pangilinan laban sa isang YouTube channel. Nakatutok si Salima Refran. Pagsusulong sa pagpapayama ng sining at kultura ang pangako ni Vice President Leni Robredo kasunod ng pagpapahayag sa kanya ng suporta ng katipunan sa kultura at kasaysayan na binubuo ng mga alagad ng sining kabilang ang ilang national artists. Isusulong rin ang National Culture and History Program na hangad ang wastong pagtingin sa kasaysayan na panlaban sa mga mapanlinlang na mga salaysay at mga baluktot na mga katwiran. Kapakanan ng mga nakatatanda naman ang pinirmahan nila ni Sen. Kiko Pangilinan kasama ang mga seniors for Lenny. Isang medical assistance program kung saan um, yung mga medical missions namin, ginagawa po namin na pagpunta namin lahat na kailangan na espesyalista kasama para magkaroon ng inventory ng lahat ng sakit ng lahat na seniors. Kasi yun yung nagpapamadali. Nagpap, ng trabaho ng pamahalaan sa kayo nagsisiguro na yung mga pangangailangan ay natutugunan. Pinangunahan rin ni Robredo ang marcha para sa pag-ibig ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community. Kasama rin nila ang ilang kasapi ng kanilang senatorial slate. Bumisita rin si Robredo sa headquarters ng Philippine National Police at nakipagpulong sa top brass ng pulisya tungkol sa peace and order situation ng bansa. Si Senator Pangilina naghain ng reklamong cyber libel sa Department of Justice laban sa Maharlika YouTube channel para sa mga umano'y libelous videos na pinost nito sa kanilang channel. Magahain rin ng reklamo ang asawa niyang si Sharon Cuneta at ang anak na si Frankie Pangilina. Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng Maharlika YouTube channel. Kung ano-anong pagsisinungaling ang ginagawa, lalo na ngayon, panahon ng eleksyon, eh, ang hirap nitong uh, hindi tayo uh, lumalaban dito sa kasinungalingan, paninira at pinagkakakitaan pa. No? So ang apela, ang apela rin natin at panawagan doon sa mga kumpanya na naglalagay ng mga ads sa digital, eh wag niya namang pondohan itong paninira. Nagpahayag naman ng suporta sa Lenny Kiko Tandem si dating Chief Justice Hilario Davide Jr. Sa Nima na nakatutok 24 oras. Hindi naman daw kailangan gumastos ng mahal para maipakita ang pagmamahal. Kaya kahit ang mga tight ang budget, eh tuloy ang date ngayong Valentine's Day. At yan po ang tinutukan live ng ating Adonis at si Mark Salazar. Mark! At ikaw ba ay isa doon sa mga yung humihirit pag Valentine's Day na naku, lilipas din yan porque ikaw ay single o kaya ikaw ay may love life pero ayaw mo namang gumastos. Eto naman yung mga lumabas pa rin. Para naman gawin pa rin espesyal ang araw na ito kahit pa paano. Nasa Dangwa, Maynila kanina ang marami. Siyempre, para sa mga bulaklak, dahil ano ba ang Valentine's gift kung walang kasamang flowers? Natural pinakamataas na ang presyo ngayong araw pero kung may 1,000 pesos ka, makakabili ka na niya ng tatlong Ecuadorian rose sa halagang 750 tapos partneran mo ng lobo sa halagang 250. Mas mura-mura ang Indian rose kasi 100 lang per peraso. O kaya carnation, 400 pesos lang, 10 piraso na. 200 to 350 ang sunflower na naka-arrange na. Kung naubos na ang Valentine's budget mo sa bulaklak pa lang, eh di sa libreng galaan ka na lang mag-date. Ayan lang ang luneta. Tingnan mo nga itong sina Sherwin at Rina kung gumawa ng special date. Okay naman kahit papanos. Okay Simple naman po. Mas masaya, masaya naman po. <laughs> Ngayon lang, first time lang mag ano gumala ng dalawa. Ngayon lang ako nakabawi sa kanya na ano eh. <laughs> ano pong regalo mo sa kanya? Yung pilang, yung maging totoo sa kanya. Bawi na lang ulit sa linggo para naman sa mga bata. <laughs> Iba naman itong trip ni Angelo Araneta. Dumayo sa luneta para ingitin ang sarili. naod nood na lang sa Facebook ng mga mudyo. Andito po ako para ano lang magpainggit Wala eh. Wala talagang jowa Ngayon lang po yan. mag din yan next year. Isa pang libre ang Quezon Memorial Circle kung ang tema nyo ay on-budget pero romantic date. Malapit pa rin sa amin. Wala ng entrance. Masaya ako pagkasama siya. Eh. Hindi naman talaga kailangan bongga ang setup o fine dining para maging espesyal ang Valentines. Pero kunwari pinaghandaan mo talaga ang Valentines date nyo this year, pwede ka rito sa Alfresco Dining na ito sa Quezon City para kayong kakain sa loob ng jungle at may quartet pang hahara na sa inyo habang kumakain. Makakapili ka naman ng murang, -murang restaurant na o-orderan mo tapos sa outdoor dining na ito isa-serve sa inyo. May Valentine art din dito for picture taking. Pang Instagram nyo lang. Ay, kung kayo naman eh, talagang ayaw makisali dyan sa komersyalismo ng Valentine's Day at kayo naman ng sweetheart mo, eh, alam nyo naman kung paano pakiligin ng isa't isa. Kahit kayo nasa bahay, ay, diyan na lang kayo. 'Di ba? Total kayong dalawa rin lang naman ang involved sa inyong Valentine's Day. 'Di ba, Vicky? Correct ka Jan Mark. <laughs> Sige, maraming salamat sa iyo, Mark Salazar. Ospital, pabahay at kabuhayan. Ilan daw 'yan sa tututukan ng tambalang Isko Moreno at Dr. Willie Ong kung papalarin sila sa election 2022 ang mga lugar na iniikot ng dalawa sa Samar sa pagtutok po ni Mariz Umali. Sa Kalbayog Samar sinimulan ngayong araw ni Action Democratico Standard Bearer Mayor Isko Moreno ang kanyang panunuyo sa mga botante ng Visayas bilang pagbibigay-pugay raw sa ina niyang isang waray. Kasama niya ang katandam na si Dr. Willie Ong at mga senatorial candidate. For the past 60 years... Walang naelect elect ditong national official, I mean, na national level. Baka napapanahon naman na itong ating mga wari-wari na kababayan. Kahit anong kulay ng partido nila sa lokal, baka naman pwede niyong pagkaisahan yung anak ng waray. Nangako siyang kapag mabigyan lang daw ng pagkakataon, tututukan niya sa unang dalawang taon sa panunungkulan ang buhay at kabuhayan. Magtatayo rin daw sila ng maraming mga ospital at pabahay. Hindi rin daw niya susukuan ang tunay na kalaban at yon ay kahirapan at problemang dulot ng pandemya. Binisita rin ang Team Esco ang Alkade ng Kalbayog at nakipag-usap sa mga residente roon. Pagkatapos ay nagmotorcade motorcade papuntang Katbalogan kung saan nakatakda naman niya makahapunan ang gobernador ng lalawigan. Mariz Umali, Nakatutok, 24 Horas. Wala ang aktibidad ngayong araw sina presidential candidate Ping Lacson at katandem nitong si Tito Soto. Sa isang press release ay dilabas sa ang kampo ni Soto, hinimok niya ang National Telecommunications Commission at tingnan na ang paulit-ulit na paggamit sa mga text messaging tool para magpakalat ng black propaganda, kasinungalingan at fake news para siraan ang iba't ibang per, uh, personalidad at grupo. Ito'y matapos kumalat ang mga text message na Pindresher Umano ni Soto at Senatorial Candidate Dick Gordon, ang kanilang mga kapwa-senador na pirmahan ang findings ng Blue Ribbon Committee kaugnay ng issue sa Farmally. Sa pagbisita ni dating Senador Bongbong Marcos sa Tuguegaraw, sinuportahan siya ni dating Senate President Juan Ponce Enrile na no'y Defense Minister ng kanyang ama. Si Davao City Mayor Sara Duterte naman, sinabing kailangan gumawa ng sistema para hindi na mag-lockdown at makontrol ang pagdami ng kaso ng COVID. Yan ang tinutukan ni CJ Turida ng GMA Regional TV Balitang Amyanan. Niyakap at nagipagkwentuhan si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr kay dating Senate President Juan Ponce Enrile na nagdiwang ng kanyang ika-98th birthday ngayong araw. Kasama ang mga opisyal at supporters sa kanilang BBM headquarters sa barangay Karig Norte, Tuguegarao City, Cagayan. Si Enrile ang defense minister ng kanyang ama, na kabilang sa people power noon para patalsikin ang diktaturyang Marcos. Pero sa puntong ito, itinaas ni Enrile ang kamay ni Bongbong na ipinagbunyi naman ng mga leader at supporters sa Lalawigan. Inimbita po ako na, na aking uh ah, uh, eh, ng aking Senate President. At sinabi niya, akala ko, imbitihin niya ako sa birthday party niya. Eh, eh ganito pala, iba pala. Sa kanya namang programa sa Facebook, uh, nagbahagi si Mayor Sara Duterte ng mga dapat daw gawin base sa natutunan niya sa pandemya. Kabilang ang pagsasaayos ng benepisyo ng healthcare workers, pagsuporta sa mga doktor at pagdadagdag ng pondo sa research and development. Ang kailangan natin ay gumawa ng sistema na we are living with COVID-19 na hindi na kailangan mag-lockdown. Para sa GMA Regional TV, Balitang Amyanan, CJ Torida, nakatutok 24 oras. Naghain ng motion for reconsideration ang isa sa mga founder ng Partido Federal ng Pilipinas laban sa desisyon ng COMELEC na ibasura ang disqualification case laban kay presidential candidate Bongbong Marcos. Sabi ni Abubakar Mangelen na ay sila igiit ang kanilang posisyon sa unang isinumiting petisyon. Hindi raw natalakay sa desisyon ng COMELEC ang argumento ng iba pang petitioner sa Consolidated Disqualification Petition. Andarin daw silang gawin ang lahat ng legal na hakbang kahit umabot pa sa Korte Suprema. Tumanggi muna magbigay ng komento ang kampo ni Marcos habang hindi pa natatanggap ang kopya ng MR. Magahain din ang motion for reconsideration ng grupong Campaign Against the Return of the Marcoses and Martial Law o KARMA. Sa kanilang kilos protesta kanina ay tinuturing daw ng grupo ang desisyon ng COMELEC na walang pangingiming pagpapakita ng kawalan ng hustisya. Sampal daw ito sa lahat ng mga naging biktima ng rehimeng Marcos. Sagot naman ang kampo ni Marcos, matutunan daw sana ng grupong karma na respetuhin ang judicial at quasi-judicial bodies ng bansa. Sinisikap ng GMA News sa makuhang panig ng Comelec. At yan po ang mga balita ngayong lunes. Happy Valentine's Day sa inyo mga kapuso at sa lahat ng marunong magmahal. Ba? Lahat tayo. Parang may hugot Lahat tayo. Lahat tayo. Yun. tayo yun. Oh, meron. <laughs> Lahat tayo. May forever ka man o oh, wala. Yan. Happy Valentine's Day. Ako po si Mel Tianco. Happy Valentine's Day. Ako po si Ivan Merina. At ako po si Vicky Morales. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, Servisong totoo po lamang. At dahil hindi natutulog ang balita, nakatuto kami 24 oras. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo rin kaming makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.